Zombie Apocalypse. Anong kategory niya, idol? Anong kategory niya? Anong kategory kayo? Oo nga, anong edad? Ah, okay. Pero yung una kanina, nag-iulin dun, di ba? Bali dalawang laro itong Buyang Kay Gyuden. Yung una mga parang mas bata, pero ito Gyuden pa rin. So exclusive race.
tumakbo yung white. Yan. Diretso nyo na. Palitan na kayo. Ayan na. Ayaw magtrangko. Mamaya inabutan kayo ng dalawa at nakapagpahinga na sila. Ayan. Ayan, nakasunod na yung dalawa nga guys. At hindi naman sila dumiretso kaya inabutan sila. Papalapit na tayo ng papalapit. Nasa 1 kilometro na lang guys ang natitira. So dati yung tatlong race na in-over ko dito guys ay babaliktad yung takbo. Tapos dito naman ngayon ay babalik. Yung ruta dati is yung bumata, yung umabot. Bumanag yung umabol guys. At pinuntan na nakagrap. Kaya umabol kayo natin yan. Oh, makulit. Huwag kayong makulit sa daan. At saka kabulan na sila. Combination ng black.
shoutout kay Boss Joey Carillo. Siya po lagi ang nag-invite sa atin tuwing may race dito sa isla. Shoutout din kay Ma'am Ginny Galigtan Kamba sa patuloy na pagsuporta sa ating mga ina-upload na video guys. Watching po siya from Singapore. So thank you madam sa patuloy na pagsuporta sa Francis and Vlog. Paris na po tayo at nakapagmaywang na itong isa nating tropa at pagod na. Pakiramdaman na sila guys. Pakiramdaman na. At road bike category. Road bike, nandito na ibang tropa guys. Last lap na yan. Pagdating sa finish line, yan na ang mananalo. Unang dumating, panalo na.